Ayun nga mga ka-shares, Boogie, good morning. So ito nga gagawin ulit tayong TMX 155 yung ginawa natin last week pa yata yun. Nagkaroon siya ng squeaking sound, maingay. Meron siyang parang singaw sa cylinder head gasket. So yun nga yung titingnan natin. Mamaya titingnan natin. Hintayin nyo yung susunod kong video. Okay guys, mamaya na lang ulit mga ka-shares, Boogie. Mga ka-shares, Boogie, bubuksan natin ngayon yung TMX 155 na rin. Gawin natin ngayon. Iayos ko lang yung mga gamit ko. So ayan yung ano. Ayan, nagkaroon siya ng leak dito. Ito tsaka doon nagka-problema. Pero mahigpit naman yung mga stud niya. Kaya pertitin na natin yung ano, yung plate nung head gasket, baka mamaya doon nagkaroon ng problema. So yun yung pabaklasin natin. Shoutout nga pala kay Kuya Omar sa ano nga ba yan? Do it! Just do it! Uno Motorcycle Park. MDR. Supportahan niyo po yung shop na yan. Saan yan? Located at Tangos, Baliwag. Supportahan nyo yan, tropa ko yan. Tsaka kay Max Cycle Parts, paring Max, supportahan nyo yan. Ayos yan, good yan, quality mga tinda ng mga tropa natin na yan. So yun nga, mamaya na lang mga ka-shares, Boogie. Bubuksan ko muna to. Sige mga ka-shares, Boogie, mamaya na lang ulit. A few moments later. Okay, so mga ka-shares, Boogie, ito, bubuksan na natin yung makina. Samahan nyo kung magbukas ng makina. Gusto lang natin na maganda yung tripod ko. Right. Rock and roll rules! Nagtatanong, ito po yung push rod. Yun yung minsan nagiging main cause ng sira na yung pag-ingay. Yan, ito ho yun. Ito yun. Tsaka ito ang rocker arm. Yan, minsan nagiging cause din yan. Isa sa mga nagiging cause din yan. Masyadong malakas ang lagitik. Minsan talaga, hindi nawawala yung lagitik kahit sabihin natin na chinunap na. May lagitik pa rin. Pero minsan kasi yung pagkakachunap maluwag pa rin. Try nyo muna kasi hindi 0-0 yung clearance nung camera. Pagka siya, ganun pa rin malagitik pa rin. Eh, yung mga obligado palitan na yung mga follower. Rocker, push rod, straight talaga pang gilid pa palitan nila siya. Yun ay pagka umingay pa, eh, pinakamaganda na nun. Bumili kayo na mga 6 na litrong gasolina, sunugin na yung motor. Kasi sala nang iingay. Diba? Joke lang, this guy. Kasi yun na naman mga nagiging minsan main cause lang naman ang ingay ng push ng type engine.
push rod, tracker ka, follower ka. Minsan, yung cam, nagkakaroon din ng issue sa cam. Pagka yung pinaka-lobes niya, meron na siyang, kumbaga, may bump na. Yun. Tapos pa yan nagiging ko sa makina. Lalo sa mga TMX 125 na bago ngayon. Lagi yun. So ito nga guys, ito yung mga ka-shares ko. May naipit na doon, may malalaman natin mamaya pag sinalpa ka tumanda, magkaroon pa rin ng ingay. Iba yung usapan na yun. So yan nga, tanggal na yung makina. Bakit nang basahan ko? Ay, pasuyo ako bang? Shares boogie, mamaya na lang ulit. Cut muna tayo. 20 minutes later. So yan nga mga ka-shares boogie, okay na yung motor. Una yun na. Yan. Oops. Yan, okay na yan. Kakapitan natin itong mga gamit, pati mga tanki, kakapitan natin mamaya. Kung baka sakali, baka mag-half day. Nga mga shares boogie, okay na siya. Buo na ulit, maandar na. Wala na yung ingay. Ayan na siya. So mamaya na lang ulit. Soli ko muna. Cut muna tayo. Few inches later. Ayun nga mga shares boogie, okay na yung motor. Sinunod na yung motor ko. Okay na, wala naman problema. So yun na, salamat na sa mga nanood. Pa-like na lang, subscribe. Salamat po. Shoutout nga pala doon sa RRCP Kamanaba, kala Kuya Nick, kay Parts Richard, Parts dyan, may mga si Parts Chan Chan. Yan, shoutout sa inyo dyan. Mga X-Men! Sige. Thank you. Till next time na lang mga ka-shares boogie.